pag-giveaway, namimigay talaga ako. So, wala kayong gagastusin mga di, shipping lahat sa akin. Mga di, no? Fresh yung gagamba. So, pangalawa, ito na pumapasok yung puntusan, no? So, yun. Kailangan nyo bantayan kung saan din kayo maglalaro. Kasi it matters mga di. So, safe size, TM good. So, kung gusto nyo bumangga ng malakihan, gigil kayo sa mga pusta, mga ganun. So, either matigas kayo, magmatigas kayo. Huwag kayong papalugi sa size, no? Kasi pag nalugi talaga kayo dun mga Aji, ubos yung pera nyo. Yo, what's up mga Aji? So, pagbibigyan ko yung request ng iba, no? So, dati ginawa ko na to. So, ito yung mga conditioning tips ko. And pagpili sa mga gagamba, no? So, tamang pagpili sa mga gagamba. Conditioning tips. So, try kong inform kayo kung paano ko siya ginagawa. So, sa mga nakakapansin dyan, lumulobo tayo. So, lumulobo talaga tayo, no? Kasi dito kasi marami talagang pagkain dito. Nakakain natin yung mga gusto natin dito, and yun, ano ba to? Masaya lang mga Aji, chill lang, chill. So dito ulit tayo sa recreational area namin, no? So kita nyo mga gagamba dyan, so marami-rami yan, mga gagambang Japan. May mga pamika tayo dyan, may lads tayo nandun sa kabila. So di ko alam mga Aji kung magtarantula din tayo kasi mga nag-request, pero more on mag-stick ako dito kasi marami akong gagambang Japan na alaga. Tapos dito yung bago, no? Yan. Basta yung gagambang Japan mga Aji, update ko lang kayo. So sa shipping mga Aji, hindi ko pa rin kayo may pagbigyan, no? Kasi tinry ko mga Aji, galing ako ng Gensan. So galing kayo ng Gensan. Tinanong ko doon kung ano yung shipping time. So mahirap siya mga Aji kasi kailangan mong timingan na sakto siguro Friday, ganun, or kung ano yung last day nila, maibabiyahin nila sa barko yung mga gagamba. So mahirap mga Aji, kasi babiyahe pa kami, no? So papuntang Jensen para lang makapag padala. So ang plan ko pa rin mga Aji, magpapag-giveaway ako sa inyo. So kilala nyo naman ako mga Aji, hindi tayo madamot. So kung giveaway sa giveaway lang, so kilala nyo ako, marami tayo magpag-giveaway, namimigay talaga ako. So wala kayong gagastusin mga Aji, shipping lahat sa akin. Ang main concern ko lang is sayang yung gagamba pag pinilit natin i-ship, no? Lalo pag pa Manila, yan, mga ganyan. Kasi nga barko. So pag sinip ko dito mga Aji, may stock dito ng 1 to 2 days. Pupunta ng Gensan, may stock doon ng 1 day. Iba barko or 2 days. So 3 days na yun, plus yung barko 3 to 4 days. 7 days na agad, may stock sa warehouse sa Manila ng 1 day or 2 days bago isi-ship sa mga branches. So kung malayo kayo ba mga Aji, mga norte pa kayo banda, so abutin tayo ng mga 10 days, 11 days. Sayang yung gagamba. So ayoko muna ipilit ngayon kasi nag-order na rin ako. So halos walang nabuhay. So ganun lang mga Aji, no? Ayoko siyang ipilit ngayon kasi sayang. Kasi nga, yun nga, yung mga gagambang Japan, yung mga gagamba ko dito, inaalagaan ko. So as much as possible, pag binigayan ko kayo, pinadala ko sa inyo, so gusto ko ma-enjoy nyo din kasi yun nga, hindi pa talaga kaya mga Aji. So yun, first of all, yung tips muna natin, no? Gusto ko pala mag-shoutout mga Aji. So hindi ko na siguro pangalanan, no? Shoutout pala sa mga taga Malay-Balay Bukidnon dyan, Cagayan de Oro. So sa mga bagong naging kaibigan ko dito, Tacurong City, so Isulan, yan, mga nagagamba, lalo sa Gensan. So nagbigay sa akin ng gagamba na to. Solid, no? Solid. So goods yung gagamba. Galing sa Gensan. So ano ba? Sa Manila, yung mga dating kasama ko. So yun, God bless sa inyo mga pre. Tuloy nyo lang. And so bagyo ngayon mga Aji, yung mga nasalanta ng bagyo. So stay safe. Stay safe sa mga nagagamba din dyan. Sa Isabela ngayon, sila Dix, sila Leo Caranto, yung mga hunter ng mga salmon doon. So ingat kayo dyan, lakay. So
kung ano pa man, umpisa na natin mga Aji, no? Umpisa na natin. So, yung unang-una mga Aji, tips ko sa paghahanap ng gagamba o sa pagpili ng gagamba, padaanin na natin yung motor. So, nag-deliver na naman dito, pa-order na naman si Mrs. Nadali na naman tayo. So, ang unang-una dun mga Aji, so dapat fresh yung gagamba. So, pakita ko kayo mga Aji, no? Fresh yung gagamba. So, pangalawa, ito na pumapasok yung puntusan, no? Puntusan. So, it's either makapal yung paa, mahaba siya, may katawan, ganun yung ini-aim natin. Pero most probably, fresh, makapal yung paa. So, hindi tayo basta-basta bumabase sa kulay unless yung katulad ng sinasabi ng iba, pula, itim, orange, yan. Matapang talaga yun mga Aji. Hindi ko hindi alam, no, dahil sa kulay siguro, pero matapang talaga. So, ito example lang mga Aji, ano. So, nakapili tayo ng mga gagamba nitong mga nakarang araw. Na-condition ko na rin ito ng konti, no. So, ito, tigil siya. So, bubultuin ko pa ng konti yung katawan niya kasi bukas yung laban na ito, no. Bubultuin ko ng unti lang. Unting-unti lang kasi ito na yung katawan niya, no. So, yung kaha na ito mga Aji, hindi siya ganun ka bulto, hindi din siya makapal masyado, no. So, ito pamatsuhan lang to. Dikit siya sa derby size yung katawan niya. So, ito yung gagamba. Uy, naiyan pa yung... Ay, hindi naman, hindi pala nataiyan. So, ito yung gagamba. Yan. Tigre. Kaya makita. So, try natin, no. So, yun yung galaw niya. Kasi medyo na-condition na to, no. So, yun. Kapal talaga. Saka yung fresh yung gagamba. Yun yung unang-una niyong titignan. Kapal, fresh ka yung gagamba, walang sira yung paa, hindi polio. Yan yung pinaka bad trip dyan mga Aji, no? Yung umorder kayo ng selection, bibigyan kayo ng may mga polio, may pilay, may kulang yung paa, tapos sasabihin selection. No, no, no mga Aji, huwag natin gagawin yan, no? Huwag yan. Sa mga seller dyan, huwag nyo pong gagawin yan. Huwag nyo pong gagawin yan. Kasi bad trip yan mga Aji. Yung binayaran kayo ng sakto tapos bibigyan nyo ng reject yung tao. Huwag na huwag mga idol. Tapos, pangatlo siguro, bantayan nyo din yung ano. Unang-una dapat alamin nyo rin kung saan kayo napapalaro, no? Kung ano yung mga size ng gagamba na meron doon. Kasi, yung size talaga nagmamatter yun mga Aji. Kasi, may mga lugar na hindi gumagamit ng malalaking gagamba. So, native lang po yung ginagamit nila. Meron namang lugar na gumagamit ng mas malalaking gagamba. So, katulad ng mga ganito. Para natin maglabas, no? So, ito mga Aji, mga derby size lang to. Mahaba na payat to mga Aji, ano. So, try natin, no? Hindi mo kasi pwedeng gamitin yung mga ganitong size ng gagamba sa ibang lugar. Kasi masyadong mahaba. Ito mga Aji, no? So, try lang natin paano yan para makita nyo. So, yung mga ganitong gagamba, hindi nyo to pwedeng magamit basta-basta. Kasi unang-una mga Aji, yung gagamba na ganito, yan, makapal na, mahaba pa, no? So, hindi nyo basta-basta magagamit yan. Kung native ang kalaban nyo mga Aji, dudublihin yung size, no? So, mga ganito. So, yun. Kailangan nyo bantayan kung saan din kayo maglalaro. Kasi it matters mga Aji. So, safe size, TM good. So, kung gusto nyo bumangga ng malakihan, gigil kayo sa mga pusta, mga ganun. So, either punta tayo OS or super, mga ganun na size, no? Kasi yun talaga, kadalasan sa malalaking size na gagamba or magagandang gagamba, halos nag-uubusan ng pera yung mga tao dyan, no? Kaya kung gusto nyo banggaan talaga, so kuha kayo ng mga ganong size, no? Pero yung mga ganito, derby size to mga G. OS to, papuntang jumbo na to, no? Derby size. So, ganito yung itsura niya, malaki. Mahaba na malaki mga G, gustong gusto niyan. Makapal, mahaba, malaki mga G.
So wala pang kaha to, bubultuhin ko pa to. So may sinusubukan tayo ngayon, no? Gatorade mga Aji, tinatry ko. So hipon pa rin yung pakain natin. And umaga ngayon, no? So nagkakape din tayo kasi ano oras na ba? So 7, gano'n? 7 ng umaga. So ganun ako mag-kondisyon, no? Umpisa ako magpakain, tapos patain muna ng gagamba, painom. And yun lang mga Aji, ganun lang naman, no? So simplihan lang natin. And sa parisan naman mga Aji, parang di kayo masyadong malugi. Which is sometimes talaga nangyayari sa akin, no? Kasi vlogger kasi tayo mga Aji. Medyo pag parisan nahihiya ako na manglamang ako, no? Nahihiya talaga yung mga Aji. Kasi ako, fair naman tayo. Gusto ko patas lagi. Most of the time, no, lugi tayo sa parisan. Pero wala mang kaso sa akin yun mga Aji, no? Kasi it's part of the game. So, mas gusto ko naman lagi akong underdog mga Aji. Mas natitrill ako doon sa ganun, no? Yung lugi tayo sa mga sukat-sukat. Pero kung medyo malakihan, kustunada ako yung gagamba. So, bahala na mga Aji, magmatigas kayo. Huwag kayong papalugi sa size, no? Kasi pag nalugi talaga kayo doon mga Aji, ubos yung pera nyo, tablado kayo, or ano. Tapos, ano ba? Pakita ko yun ng mga size mga Aji, no? Magagamba. So, ito, hindi ko masabing bulto to mga Aji, no? Ito yung super natin. Hindi ko masabing bulto siya. Pero macho siya mga Aji. Kasi iba yung bultong-bulto talaga, makapal na makapal. Sa ganitong size lang, no? Pero malaki talaga to mga Aji. Ayan, no? Kung Jensen sa Jensen size, no? Malaking malaki talaga. Yan mga Aji, malaking gagamba to. Ang kapal ng paa. So kung pagdikitin ko tong daliri ko mga Aji, talagang gagapang yan. Abot tong tatlo, no? Makapal na gagamba to. Makapal na malaki. So medyo ano na siya. Medyo kalmado na siya mga Aji, no? Bukas yung laban. So sana mapalaban to. Tingin ko mapapalaban to mga Aji. Kasi mga kalaban dito, ganito din yung gagamba, malalaki. So yun, sa lugar pala namin dito mga Aji, madalang yung native, no? Lalo sa malakihang laruan. So madalang yung native. And pasensya nyo mga Aji, hindi tayo makapag-vlog sa mga ganong laruan, no? Kasi yun nga, respeto sa mga naglalaro. Kasi hindi nyo alam, mga barangay official pala, pulis pala, sundalo pala. Na alam mo yun, pandemic ngayon mga Aji. So ayaw natin yung tayo yung maging rason na pag-initan yung mga ganitong hobby lang, no? Kasi nga pandemic na, so tayo naman nag-i-enjoy lang. So alam naman natin yung mga government worker yung mga yon. So mahirap mapag-initan sila kasi pwede silang administratibo, gambling, mga ganun ba? Which is iniiwasan natin yun. So tayo, enjoy lang naman tayo, and as much as possible, i-vlog ko kung ano yung kaya kong ibigay sa inyo. And ano ba? So tingnan natin yung akit na ito mga Aji, no? Kung okay siya. So yan yung gagamba, mabigat na mabigat. Goods sa goods. Malaki sa malaki mga Aji. Malaki sa malaki to. So dyan ka. May kusunada din ako dito. So tingnan ko mga Aji. Kasi yung kaha ko ngayon, di ko pa napupunasan yung ayan, no? Kung nakikita niyo yung kaha, ganyan pa siya. So di ko pa napupunasan to, no? So yan yung kaha mga Aji. May mga kusunada ako dito, tigre na itim, mga ganon. So subukan kong yun yung ipauna kong ipares. Mga luma din tignan dito. Nagtatawag yung pusa sa labas, gusto na naman kumain kasi yung mga pusa dito. So ito yung bulto pala mga Aji, no? Pakitaan ko yun ng bulto. Sa kaha niya mga Aji, or sa laki niya, ito yung tinatawag kong bulto, no? So labas ko tong tigre na to. Kasi yung maliliit dito mga Aji, yung mga good OS, hindi ko sila binulto. Kasi saktong size lang. Yung kaha ng macho, ganun, no? Pero ito bulto to mga Aji. Ito yung bulto na tinatawag, no? Makapal. Yan, ganyan. Ganito po yung itsura niyan. So, ganyan po. Tapos, ang conditioning naman natin mga Aji,
Normal, alam niyo naman yun, no? Sa mga datihan na dyan. So, ispar mo yung gagamba, pakainin mo, patain mo sa ganitong oras, mga ganun, umaga. O yung iba, pakain sila gabi, tapos umaga patain sa umaga, lagay ng gamot. Ganun kasi ginagawa ng iba mga adder, no? Pero depende na lang yan, nasa inyo. So, depende kung ano yung time na sakto sa inyo na magawa niyo yun. So, depende kasi yan. Kung saan kayo mas komportable, kung paano yung gamit nyo, paano yung lagay nyo, mga ganun ba? So, it's up to you pa rin. So, itry nyo. Magandang at least may idea kayo. Then, itry nyo po. So, pag na-try nyo, kung nanalo kayo sa ganun na style or nanalo na kayo sa ganung ginagawa nyo ngayon, huwag na kayo mag-iba mga adji. Stick on it. Kasi yung iba naman mga adji, hindi mo kasi masabi na sila yung pinakamagaling, sila yung ganito. Kasi it varies pa rin, no? So, pinagkaiba lang sa derbihan na malalaki, mga invitational mga adji, kadalasan, timbangan kasi yun. So, ang diskarte doon mga adji, pahabaan ng gagamba, pagaan. So, super talagang kunin nyo. Tapos, gano'n kayo ng gamot na pangpagaan ng mga gagamba, yung mga gamot sa manok, gano'n. Tapos, panipisin nyo yung kaha. Kasi kadalasan ng mga adji, super yung gagamba nyo. Ang kalaban nyo lang is OS. Gano'n. So, or jumbo lang, no? Malayo yun mga adji, parang 7 Gs or 6 Gs ang mangyayari doon sa haba. Basta makapal lang yung gagamba nyo, tapos wala masyadong tiyan. Pero ganun din naman yung mga kalaban nyo, no? Mabigat lang sa kanila, magaan yung gagamba nyo. Pero yun yung diskarte doon mga adji. Materials talaga, nagkakaalaman sa materials. So yun lang, no? Tapusin ko na tong vlog na to mga adji kasi magkukondisyon pa tayo. Pakain ako. And yun, abangan nyo mga adji. So, pinagpaplano ko rin mga adji, kung di matapat yung gagambang Japan or di matapat yung super ko sa gagambang Japan natin ilatapat, no? Pero what if yun mga adji, kasi pula yung super, so baka pumalag. So yun, no? Yun lang, maraming salamat and God bless sa inyo lahat. So mga hindi pa makapag-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo. So sila, ako po si Gagambino. Maraming salamat sa panonood and God bless you all. Sana may natutunan kayo ngayong araw na to, kahit sa unting paraan lang, no? So sana nakabigay ako ng idea sa inyo and mag-iingat kayo lagi. And sa mga bata na nanonood dyan, so makinig kayo sa magulang nyo. Yun lang, maraming salamat.